dito, Ben. Facebook live ako. Dito, kasunod yan. Dito ba sa idyo na lang? Dito tayo. Ito po ito. Dali, sit tayo, sit. Sit. Dali na, sit na, oh. Ito na lang. Dito na, doon ka na lang, Sel. Ano lang sa lugawan? Kulit. Ito na lang, Sel. Tayo.
Ayan.